1,300 steps. Aha. Last 120 pababa. Oh my God. 1,420 lahat. Mas maikli yung pababa. Sige, okay lang. Kaya. Ito yung boat na pang 2,000. Large. Jules, yeah. Sir Jay, marami ka bang battery? Okay, bye. Hindi kami nagdala ng cellphone. O di maganda. Naka yung phone. Say hi! Hi to the vlog! Hi! Okay, so SOP na magsuot ng life vest. Last na lang yung ano, revoltong gano'n. Aakyat pa tayo doon? Yeah. Okay, ang weather ngayon dito sa Alaminos, gloomy. Walang kaaraw-araw. Nandito na tayo sa papa! So sana malinaw yung tubig. Kasi we all know nakadepende ang linaw ng tubig sa araw. Maganda Jai, ikwayo kami ko na Jai Quezon, Jai Cathedral, Santo Jai, Marcos! Ay, Mayors! Mayors. Oh. Atay kami lang Jai, marami Jai ko. Isa pa, kulang po. Kulang. Ha? Nakulang po. Ano bang makikita doon? Nakulang garden po. Coral Garden. Oo. Ay, Okay. Yeah, anong yung guide namin? Sinagay mo no? Tumas doon. Kuya Tomas. Tumas. Kuya Tomas. Let's go! Okay, so first stop natin na island is what they call the Girl Scout Island. Island. New Scout. New Scout Island. So sabi nila, marami daw dito tayong makikitang coral. So let's find out. Excited ka ba? Tara na. Tignan natin. Rans. Super excited. Rans. Super excited. Rans. Super excited. Oh, come on. Yung dalawa. Let's go. Go, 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 go. Dive. Over. Hindi ganun ka lilaw yung tubig dito sa may Hadred Island. Alright, so nandito kami ngayon sa Quezon Island dahil sisisidin namin kung nasaan yung mga giant crabs. So, watch out! Ja-jump kami dito. Right now, nandito tayo sa
likod ng Quezon Island kung saan makikita yung mga giant clams. So dito natin siya sisisidin. Alright, so ngayon naman nandito kami sa Mayor's Island. Ito. Yung mga yung mga dating kubo-kubo na naka-station dito na pwedeng pag overnight accommodation. Ngayon, ginawa na nilang mga concrete. Kagaya nitong nasa likod ko. Ayun pa, ayun, malapit nang matapos. Tignan natin kung pwedeng pumasok sa loob. Ayan na. Silipin lang natin. Hello. Wow. Magkano kaya ang renta dito? Pag natapos to, ang ganda. Sino? Bali, eto na yung likod ng likod ng Mayor's Island. Ito yung cliff. See? Ang ganda ng view dito. Overlooking yung iba't ibang mga small islands. Come on! Alright, next island is the Pilgrimage Island. So, nandito kami ngayon. Ito, padock na kami.
Padak! Ayan, padak na kami. So, lilibutin natin itong Pilgrimage Island. So, ito na, nakadock na kami and we're heading doon sa Pilgrimage. Sabi niya dito ang daan. Walang stopover para makarating tayo kaagad doon sa tuktok. Kaya pa ba? I believe by faith, not by sight. Hindi ko alam kung tama pa itong dinadaanan ko kasi bakit pababa na. Eh samantalang yung ang tawag dito, yung rebulto, sa taas siya nakalagay. So sinusundan ko lang yung mga nakalagay na parang Station of the Cross yung tawag nila. Tama nga itong dinaanan ko. Pataas na siya ulit. Alright, so station number 9 na tayo. 12 daw itong stations na to. So meron pa tayong 3. Ilang station? 14. Oh, so mali ka. Sabi mo 12. Mali. Kasi 12 na to. 12 Jesus dies on the first one. Ayun, nasa kabila. Nandito na kami sa pinakataas. Natapos na rin namin yung 14 na station. Parang nasa kabilang island. So ano? Yeah, pero I mean yung pupuntahan natin. Ah, okay. Sige. May guide kasi ako dito eh. She's an island girl. Look, look. Oh. Diba? Pag sa mga pupunta dito at pag ito na nakita niyong sign, malapit na kayo. Ayun na siya. Okay, kaya yan. Afternoon po, sir. Kala ko nawala na po kami. Okay, so nandito na, nakarating na kami sa taas and ito po, nasa likod namin yung rebulto. Wow! Ang ganda! Tignan mo yung island na yun, parang dinosaur yung muso niya. Ayun, parang crocodile. Parang crocodile. Look, ang ganda ng view dito sa taas. No wonder kaya nila nilagay ito dito, parang ano siya no? Siya yung pinaka-sentro It's worth it though. at pinaka-mataas na island po. Ngayon lang nakapunta dito. Ay, mas mataas daw yung governor. Ah, Governor, oh. Doon, banda doon is Governor Island. Yung sikat din dati na may view deck sa taas. Okay. Upon standing here, makikita mo yung Quezon Island na pinanggalingan namin. Halos lahat ng island nga, makikita mo. Pag nandito ka. Oh, galing. Look. May solar silang napakalaki. Alright, so mission accomplished. Ito ba yung last na island na pupuntahan natin? Yeah, please. Oh, pwede mo humirit pang isa pa. Ask the We'll kids. Ang ganda na dito sa 100 Island. Grabe, ang ganda nung 1,300 steps po ito. Napataas. Okay, sabi ni ate na nagbabantay dito. Pababa. Nawala ako, 1,000. 1,000. Mula central sa ganito ma'am, 1,300 steps. Aha, Last 120 pababa. Oh my God. 1,420 lang. mas maikli yung pababa. Ayun yung boat namin, oh. So meron pang 2 bangkang pupunta dito ngayon. So yung babayaran nyo dito sa 100 Island, yung pagbisita nyo dito, very worth it. Sulitin nyo yung pagpunta ng Oo. pag-island hopping. At saka sulit talaga kapag actually yung mga guide, yung mga bangkero natin, sabihin nyo lang kung saang island nyo gustong pumunta. Dadalhin nila kayo. Kayo na yung susuko talaga kung kaya nyo pa, kaya pa ng paan ninyo.
Parang kami pang ilan pa lang to ngayon? Pang third island, pero One. Quezon Island. Tumagal kasi Mayor, kami. Tapos dito. Yeah, Pero marami kami dapat mapupuntahan kaya lang mas free dive. enjoy namin mag free dive. So, ayun, parang 3-4 islands lang ang napuntahan namin. Pero yung 4 na yun, worth it pa rin yung pinagdalhan sa amin. Sa mga akit dito, magdala kayo ng bottled water ninyo. Doon sa mga hindi naman makakapagdala, dahil nakalimutan, don't worry, meron pong free sale na water dito. Magkano po ito? 60. 30 pesos ang isang bote. Alright, so pababa na tayo. Pababa, 120 na steps lang. Ayan kaya. Okay guys, so that ends our video for today and I hope again nagustuhan po ninyo yung ating episode dito sa 100 Island. Huwag niyo pong kakalimutan i-like, i-share, and subscribe and pakihit na rin po yung notification bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pang uploads. Once again, I am carinobrutal and thank you for watching my videos. Ayan, go doon. Saan ang harap ito? Oo, yan, ganyan. Ganyan? Hindi Nakaharap sa akin. kasama ako ang kuunan mo. Kaya nga. Paano ko twist? Ano ba? Yan. Ay, tanga. Oo nga.